Okay, magandang buhay mga ka-Tech Moves. Ayan, welcome po sa ating pong channel, Tech Moves for Fun. Sa channel na ito, what you see is what you get. Okay, so salamat nandiyan na naman kayo na manonood sa ating bagong vlog po na ito ngayong oras na ito. Ayan. So, atin pong gagawan ng power cord, mga ka-Tech Moves. Okay, itong Alpha Tango na ipinahiram sa atin ni Sir J. Ocampo. Alright, shout out Sir J. Ocampo. Ayan, ito po yung ating ICOM IC Alpha Tango. Napakaganda. Ayan, okay, fresh na fresh mga ka-Tech Moves. So, ito po. Ang problema, si Sir J kasi nakalimutan niya yung power cord nito mga ka-Tech Moves. Kaya gagawan nga natin mga ka-Tech Moves ng power cord mga ka-Tech Moves, itong Alpha Tango na ito. Ayan. So gawan natin ng power cord mga ka-Tech Moves. Ito, yung gagawin nating power cord ay safety itong radyo natin mga ka-Tech Moves. So panoorin nyo itong video na ito. Para lang po ito sa mga baguhan sa paglaradyo. Sana'y makatulong po sa inyo mga ka-Tech Moves. So ito na. Okay, ito na yung video kung paano tayo gagawa ng sarili nating power cord. Safety yung power cord, safety ang radyo, safety yung power cord, safety yung power supply. Ayan, safety lahat, pati yung gagamit. Okay, so ito na po yung video. Sana po yung may matutunan at mag-enjoy tayong lahat. Okay mga ka-Tech Moves, ito na po. Ito na po yung ating very fresh na ICOM IC Alpha Tango. Yan. Lapit natin para makita ninyo. Focusing. Yan. Very fresh po itong ating Alpha Tango. Yan. Okay. So, saan ka pa? Ayan. So, muli ito po ay pinahiram ni Sir J. Ocampo. Shout out Sir J. Ocampo. Ayan, magandang buhay po sa inyo, sir. Alright, ang problema kay Sir J, ikaw Sir J nagpahiram ka ng radyo pero wala ka namang ipinahiram na isinamang power cord. Ikaw talaga Sir J. Ayan. Alright, so ganun pa man mga ka-Tech Moves ay walang problema dyan sapagkat sa channel natin ay magagawa natin ang paraan yan. Okay, so ito po yung ating gagawin sa vlog po na ito. Gagawan po natin yan ng power cord. Okay? So, ito ang maganda sa channel natin. Tuturuan natin yung mga first timers, yung ngayon lang, yung bago-baguhan pa lang, baguhan sa pagraradyo. Ayan, yung walang kaalam-alam ay ito, alam ko sana makatulong sa inyo. So, kaysa bibili tayo o magpagawa sa iba, ayan, o kaya bibili, ikaw na lang gagawa, tayo na lang gagawa. Sundan mo lang itong tutorial natin. Yan, gagawa tayo ng power cord nitong Alpha Tango natin. At ang maganda rito, hindi lang basta power cord yung gagawin natin, kundi isang power cord na safety na gamitin para sa ating radyo. Safety, lalagyan natin ng safety na ayan, ano man tawag dito. Okay, basta gawin nating safe yung pong ating gawin nating safe yung ating power cord. Lagyan natin ng technique para safety. Okay, para magkaroon ng safety yung ating radyo kahit na mabaliktad yung pagkabit ng power cord. Yun lang ang dilema pagka power cord mga ka-Tech Moves. Mayroong pagkakataon na sa kamamadali natin ay nababaliktad natin yung terminal, yung positive na i-connect natin sa negative, then yung negative na i-connect natin sa positive sa power supply. Ayan, sa power supply mga ka-Tech Moves. So sa mga ganong sitwasyon, masisira yung radyo. Pero sa gagawin nating power cord ngayon mga ka-Tech Moves, kahit aksidenteng mabaliktad yung pong terminal, okay, sa baterya, kahit yung pula ay naikabit sa itim, yung itim na ikabit sa pula, mga ka-Tech Moves, kahit papano safe itong radyo natin, hindi masisira. So yun yung klase ng power cord na gagawin natin ngayon sa vlog po na ito. Ano ba ang kailangan natin? Okay, sa paggawa ng power cord mga ka-Tech Moves,
Of course, kailangan natin ng yan, hindi mawawala yung wire mga ka-tech moves. Ito. So, isang pula at saka isang itim. Yan, para sa negative. So, isa para sa positive, isa para sa negative. At kailangan natin ng ayan, DC in. Ayan. Ang tawag nito. Ito yung pong connector. Ayan. So DC connector, DC connector. Right? Para dito. Dito. Okay? Para dyan. Right? So kailangan natin yan, DC connector. Then kailangan natin ito mga ka-tech moves. Ayan. So ito po ay 20 ampere. 20 ba to? 30. 40. Ayan o, 40. Kita nyo ba mga ka-tech moves na 40? Hindi masyadong maninag, ano? Excuse me. Ayun o, 40. Yan, 40. Kita na. Ayun, 40. 40 ampere. Okay? So, yan yung ating ito ay para sa dulo ng ating power cord para i-connect natin ito dito sa may power supply. Yan. Okay? Yan, para hindi siya kasi kung walang ganito mga ka-tech moves, kung wire lang, may chance na maputol yung pong wire. Kaya maglagay tayo ng ganito para iwas putol. Ayan, ikabit mo lang dyan, ipasok mo. So hindi hassle ang pagkakabit, di ba? So yan. And then yung pinakasekreto ng ating power cord mga ka-tech moves, hindi mawawala ang ting diode. Ayan, diode. Okay? So, ito po ay 12 ampere na diode mga ka-tech moves. Ayan, hindi mawawala. Ito ang magiging sekreto para magiging safe itong power cord natin. So, ano pa bang kailangan? I think yan lang yung kailangan mga ka-tech moves sa paggawa natin ng power cord. So, tara na. Umpisahan na natin ang paggawa mga ka-tech moves.
Okay mga ka-tech moves, so gagawa na tayo ng ikakabit na po natin itong ating diode, protection diode na tinatawag. Ito po ay 12 ampere na protection diode. Ayan. Okay, so kung pansin po ninyo kung paano ang pagkakabit nito mga ka-tech moves, napakadali lang. Ikakabit natin itong diode sa positive. Okay, dito sa red, kaya nagputol ako mga ka-tech moves. Ito, kung napansin niyo, pinutol ko ito. Ayan. Okay, pinutol ko siya. Alright, ito po yung ating power cord na ginagawa. Ayan o. Oh. So, nagputol ako mga ka-tech moves kasi dito natin i-connect yung diode. Hindi sa negative, okay? Sa positive dapat i-connect ito. Alright, so i-explain ko po sa inyo kung paano po ikakabit itong itong diode na ito mga ka-tech moves. Ito, ilapit ko lang Yan, sana maganda-ganda ang pagkaka-focus. Yun. So kung pansin ninyo itong diode na ito mga ka-tech moves ay meron siyang silver dito sa may kaliwa. Ayan, sa may kaliwa. Meron siyang silver na linya. Okay, sa kabila wala. Okay, ibig sabihin yung pong daloy ng kuryente ay papunta dito sa kaliwa. Hindi po pa kanan yung daloy ng kuryente, kundi pa kaliwa. Okay, parang andito yung arrow niya. Kung nasaan yung pong may silver, yun yung arrow. Yun yung flow. Yan. Sana tama yung mga pinagsasabi natin dito mga ka-tech moves. Okay. So kung andito po yung pong silver, meaning to say, ang pagkakabit nito mga ka-tech moves, itong diode na ito, kung nasaan yung merong silver mga ka-tech moves yan, kung saan yung flow, kung saan papunta yung kuryente, dito natin ikakabit mga ka-tech moves, dito sa dulo nito, ikakabit natin dito yung papunta sa radyo. Yan, tandaan nyo yan Dito sa kaliwa, papuntang radyo. Itong sa kanan, ayan dito, na wala siyang silver dito sa kanan, papunta po ito sa power supply. Yan dito, ito, papunta sa power supply ito. Yung walang silver, okay? Again,
Yung may silver, ito po yung flow ng kuryente papunta po dito sa kaliwa. Yung may silver, ito i-connect natin ito doon sa may wire na papuntang radyo. Okay? Papuntang radyo po ito sa kaliwa. And then dyan sa kanan, okay, ay ito sa kanan na walang silver na linya, dito sa kanan ay papunta sa power supply. Oh, ganun po mga ka-tech mobs ang pagkakabit nitong ating diode na ito. Okay, so atin na pong ikabit mga ka-tech mobs. At baka ikabit pa po ng iba. Ayos, ayos.